Pagkatapos ng interview ni Heart Evangelista Escudero sa Fast Talk with Boy Abonda noong Sabado ng gabi, May 13, 2023, ay nabitin pa rin ang mga netizens dahil hindi sinagot ni Heart ang kung magkano nga ba talaga ang kinikita ni Heart sa pagiging fashion influencer. Ito nga ba ay mahigit pa sa kinikita ng isang artista o pare-pareho lamang. Sa panayam ni Boy Abonda, nagbigay lang ng kunting eksplenasyon si Hart pero wala itong binanggit na halaga. Mukhang nabitin ang mga manunood ni Boy kaya ni research ko sa iba't ibang website baka sakaling may makita akong artikulo na magpapatunay kung magkano ang kinikita ni Hart kahit man lang isa sa mga dinaluhan niyang Fashion Week. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning. Si Hart Evangelista ay kinilala bilang isa sa mga may magagandang muka na nagbigay halaga sa Fashion Week ng dalawang bansa, sa New York Fashion Week ng Bansang Amerika at Paris Fashion Week ng Bansang Italy. Ayon sa GMA Lifestyle na website, sa New York Fashion Week launch metrics ni Hart ay nasa ika-number 10 siya. Ang kanyang halaga ay nasa 429,000 US dollars o tinatayang 22,274,107 Philippine peso. At sa Paris Fashion Week naman, ang kontribusyon ni Hart dito ay mas mahigit pa sa New York Fashion Week. Ang halaga niya ay nasa 1.5 million US dollars o tinatayang 77,881,493 Philippine Peso. Nakabasi raw ang kampani ng kanilang lounge metrics sa fashion, luxury, beauty sectors. Sila na mismo ang nagbibigay ng mga brands gaya ng mga authentic bags, dresses, shoes at jewelries para sa mga fashion influencers nila gaya ni Hart Evangelista. Noong taong 2022, may ipinakita si Hart sa kanyang Instagram account ang kanyang Louis Vuitton 2022 High Jewelry Collection. Ayon sa kanya, 70% ng mga koleksyon niya ay bigay na galing sa kampanya. Ang partisipasyon ni Hart sa Dior Fashion Show sa Paris Fashion Week ay ifinature din sa magazine ng Vogue Singapore at Harper's Bazaar Vietnam. Dito ay may tinanggap din si Hart na limpak-limpak na salapit maging ang kanyang recent visit sa Fashion Week noong nakaraang buwan ipinakita rin ni Hart sa kanyang 10 million followers ang kanyang pagrampa sa Hermès object presentation na ipinicture niya ang Hermès bags, gloves. Hermes shoes at boots. Dalawang minuto lang ang panayam ni Boy Abonda sa kanyang show, kaya hindi lahat ng makukulay na kwento ni Hart ang nai-feature. Naikwento rin pala ni Hart kung sino-sino mga fashion icon ang kanyang nakilala at naging matalik na kaibigan ang French fashion designer na si Christian Louboutin at ang Hermes executive na si Michael Coste. Ang Italian fashion designer na si Giam Battista Valle at Vogue editor-in-chief na si Anna Wintour. Ang ilan sa mga nakaharap ni Hart sa maraming beses na pagdalo niya sa Paris Fashion Week. I met so many people. I became friends with Christian Louboutin to the point na alam ko pa yung password ng bahay niya. Tapos, ipinagluluto niya ako ng pasta, truffle pasta. Siya mismo, wala siyang chef. Siya nagluluto, siya ang naglalagay ng truffle. And I've seen so many dreamlike experiences, bungad pa ni Hart. Sunod na inilarawan ni Hart si Michael Coste na aniyay isa sa mga head sa Hermes. Kwento ng kapuso actress, he's an icon and as an Hermes lover, he became a true friend of mine. Hindi ko akalain pero ang maganda sa nakikita kong mundo is na-realize ko na hindi lahat ng tao perpekto yung parang standard na kailangan ganito ka. Nakita ko sila in person. Nakita ko yung ibang mga pinaka-successful. Sila pa pala yung pinaka-mababait. Masayang inilahad pa ni Hart ang inkwentro niya kay Guillaume Batista Valle. Just recently, I had really a nice fitting with him. His team, he wasn't there so he was on video call the whole time. Tukoy niya kay Valle. Parang surreal. Pero it's a story. It's a chapter. This whole experience na eventually I can collate, put together, and share with everyone. Kumusta naman ang Vogue editor-in-chief na si Wintour? Si Anna Wintour, it was a breakfast. She's very, very nice. Nakakasyak ang pagbabahagi pa ni Hart. Ayaw palampasin ni Hart ang mga bagong karanasan niya bilang fashion icon at influencer. Kaya raw, pinuntahan niya ang lahat ng mga imbitasyon ng mga sikat na fashion house kahit sabay-sabay at kinakailangan maghabol siya. Nakakaaliw na paglalarawan ni Hart, takbo-takbo, sakit kung sakit, a dose ng vitamin C, ikabit mo na yung dextrose o catheter, kailangan makapunta kayo sa next show. You cannot miss it because it's a once in a lifetime. Every season is different. Every season is a different experience, different emotions. Paliwanag ni Heart, just like any other business, fashion again, iisipin ng mga tao parang kaartihan lang. It's a career and it's a profitable because it represents something which is inspiring, aspirational, empowering. Pero hindi lang daw ba sa prestige at profit ang habol ni Heart? Ania and as a voice or influencer. That's something that I stand for, which is authenticity. When I collaborate with a designer, it's not just isusuot yung damit. You have to speak with the outfit, with your own words. You have to post it. You have to do real. Para kay Hart, ang Dior at ang Fendi, ang mga generous na fashion house, base sa kanya ang mga personal na karanasan. House of Dior, they're very, very supportive. Fendi is also very supportive. Anong masasabi ninyo tungkol sa ating vlog ngayon? May naranasan na ba kayong ganyang klaseng eksena ng buhay? Kung gayon, magkomento na kayo sa comment section ng video ito kung ano ang inyong mga nararamdaman o kung ano ang nasa isipan ninyo. At kung ikaw ay bago pa o matagal na sa channel na ito, pero di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin at i-like and share ang video ito. At para naman lagi kang ma-notify para sa mga sumusunod nating mga videos, i-click ang notification bell. At kung gusto nyo pang mapanood ang iba ko pang mga videos, i-click ang i button sa video ito. At sa katapusan ay may dalawang end screen videos na pwede nyong i-click at panuorin kaya dito na kayo sa viral trends kung tinatamad kayong magbasa ng mga artikulo, lalo na kung namimiss nyo na ang inyo mga iniidulong mga artista. Huwag magsawang balik-balikan ang channel na ito na siyang maghatid sa inyo ng kasiyahan. Hanggang sa muli at maraming salamat sa panunood at sa walang sawang pagsuporta sa viral trends.